Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripots. Okay, so ito na yun. Ito na yung isa sa nasama ko sa recap ko ng 2023. Kung gusto nyo makita yung recap ko ng 2023, click na lang dito. Kung nasa Facebook ka nanonood, pasensya na. Okay, hanapin mo na lang. Na-upload ko ba sa Facebook? Ah, uh, anyway, so ito na yun. Ang Yunzi AL66. Okay, so late na ako. Pero kasi sinabihan ako ni Yunzi na today ko i-upload. Okay? So, ganyan talaga. Late talaga ako. So, bakit ko sinama siya sa recap ko ng 2023? Okay? Dahil maganda yung tunog niya. Okay? So, bagay na bagay sa isang tamad na tulad ko. Okay? So, ito na agad. Tara, pakinggan na natin. Agad-agad. So, unang gamit ko sa kanya, tuwang-tuwa ako, akala ko soki pa nga siya. Pero hindi siya yung sing-deep ng soki, Pero hindi rin siya ganun ka-high-pitch tulad nung klaki kong mod 007 PC na ako. So, ano ba tawag sa tunog tuwa Papi ba? Hindi kasi siya yung... <laughs> okay. So, ayun. Pati asawa ko, uh, nung 39 na ito, 39 na try, kasi na, syempre nandyan lang sa PC ko. Habang nagta-type siya, sinabi rin niya sa akin na... Gustong-gusto niya yung tunog nito. Okay, so pati sa kanya, approved na approved to. So ano nga ba ang laman niya? Tara, tingnan na natin. First is yung keycaps. Dye sub, PBT, cherry profile, keycaps siya. Tapos yung switches naman niya is mga Yunzee white switches na 3 pins. Tapos sa pan-opening, makikita mo ang white na poron foam. Medyo first time ko makakita ng color white na poron foam ah. At sa pinakailalim, may EVA foam. So, may 4,600 mAh battery rin pala siya at daughter board na kitang-kita rin yung nakasaksak na 2.4 GHz dongle. At mukhang lube na lube pala yung mga switches niya dahil pagtingin ko sa switch pad, medyo basa pa siya. May flex cut PCB rin, pero sa experience ko wala ganong flex yung board pag buo na siya. With TTC hot swap sockets rin pala yung board. the next, first time ko makakita ng ganitong clear na switch pad. Hindi ko alam kung anong tawag. Nung tinignan ko sa website nila, PET switch pad pala yan. At yung white nga naman, yung IXPE switch pad. Tapos may poron foam ulit as plate foam. And lastly, PC plate na may flex cut ulit na gasket style ang pag -amount. So note nyo na lang na out of stock sila ngayon. Okay, ewan ko, parang nawalan sila ng stock. Tapos, feel ko, baka palitan nila yung Um, EVA foam sa ilalim. Kasi pagtiningnan tinignan nyo ngayon sa website nila, um, PET na rin. Okay? So, baka yun yung ipalit nila sa EVA foam. Uh, ano kaya magiging profile nun? Tapos, bago pala ang lahat, kung nagaanap kayo ng customized mouse pad or extended mouse pad, okay? Tulad nito. Okay? So, punta lang kayo sa level 1 PH. Both sa Lazada and sa Shopee, meron kami. Okay? So, chat nyo lang CSR kung gusto nyo magpa-customize. So, medyo matagal ko rin nagamit tong board na to. Um, ginamit ko siya sa gaming. Wala namang delay yung 2.4 GHz. All, uh, all this time, gamit ko siya ng 2.4 GHz. Uh, note nyo na lang. Hindi ko siya ginamit ng wired. Okay? Para matest talaga yung latency or kung may lagman or stuttering sa board na to. Tapos, all that time, all this time, all that time, nagamit ko siya, RGB off, Okay, so doon ko nalaman na ang tagal pa lang kumain ng battery ng keyboard pag walang RGB. Okay, hindi nabawasan yung battery niya kasi may another cool feature to. Pag hinold mo yung FN at saka Alt, lilitaw yung parang may battery percentage na bar from number 1 to 0. Ayun. So, naka-green lang siya all throughout. Hanggang ngayon, green pa siya. Okay, so pag wala pala siya RGB, halos hindi siya mamamatay. Ayan. Yan lang. Yung knob rin pala niya, okay, so maganda rin yung knob niya. Okay, for me, ha, ah, may saktong tactile feedback. Um, precise naman siya, hindi siya lumalaktaw. Ang pinakareklamo ko lang siguro is yung mismong design ng knob niya. Okay, so kaartehan lang, so subjective yan, kanya-kanyang trip na yan. Okay, kasi ito yung knob niya, is yung may hiwa-hiwa. Okay, so mas prefer ko kasi yung smooth. Okay, diba? Kaartehan lang. Basta gumagana yan, okay naman yan. Tapos may side glow rin pala siya, okay? Obviously, tulad ng sinabi ko kanina, hindi ko siya ginamit na may RGB. Pero sinasabi ko lang rin na maganda yung RGB niya, yung transition niya. Alam nyo yung hindi nyo nakikita individual LEDs, okay? So smooth na smooth yan, okay? Hindi siya yung parang may hati, makikita mo. Hindi ganun. So maganda rin yung RGB niya. Actually, dati sinasabi ko, alam ko kung narinig nyo na dati na hindi ako gumagamit ng board na walang function rope. Pero kung ganito kaganda yung board, ako oh, ko, pag ganyan nakaganda yung tunog, kasi alam mo yun, meron siyang tunog, pero hindi siya yung maingay enough na magigising yung kasama mo sa kwarto. So, ganun siya. So, for 5,900 pesos, wala na ako masyado mareklamo sa board na to. Mura enough na siya. Hindi siya mura, syempre 5,900 pa rin yun. Pero, para sa aluminum board, tapos yung sound profile niya, stuck kasi. Tapos ganun yung tunog. Diba? Uh, di ba? Ewan ko. hindi mo na kailangan mod. Ewan, sorry, tamad lang ako. Hindi ako bagay sa hobby na to. Diba? Di ba? Hindi ko rin namang ganun ka Pero, yun nga. Sinasabi ko lang sa inyo. So, thank you to Yunzi for sending me this AL66. So, links will be at the description na lang kung gusto nyo bilhin to. Meron silang Shopee, okay? Pero meron na silang global store. Okay, so, like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. So, yun na. Sige na. Merry Christmas, guys. Okay? Let's do this again next time. Bye-bye!